pretend not to care. I like the dimples on the corners of the smile that you wear. I like you more, the world may know, but don't be scared, 'cause I'm falling deeper, baby, be prepared. I like your shirt, I like your fingers, love the way that you smell. To be your favorite jacket, just so I could always be near. I loved you for so long, sometimes it's hard to bear, but after all this time, I hope you wait and say Happy birthday po! Ayan. Ilang taon ka na, Mother? 24? Ba't parang 50 na? Happy birthday po! May surprise po sa inyo. Nakita nyo na ano po. Ayan. Hali po kayo dito. Hi. Nanay Ising po ba? Isa. Nanay Isa. Nanay Isa. Happy birthday. Ilan taon na si nanay? Wow, still yan ha. Abutin mo pa ang 200 years. Nanay, tara, tingnan mo yung surprise ng mga nagmamahal sa iyong mga anak. Yan. Tingnan mo muna yung mga regalo sa iyo, mama. Look. Siyempre, may bulaklak ng pagmamahal. Ang dami-dami pagkain. May luto pa. Diba? Kumakain ka pa ng lechon, nanay? Oh, very good. Shanghai, may mga Shanghai dyan, ha? Tapos mga kakanin. Siyempre, hindi mawawala ang bouquet ng pagmamahal ng mga anak. Ilan po ba anak ninyo, nay? 6. 6? Nasaan sila ngayon? Ayan. See? Siyempre maganda yung may birthday eh. Match na match ha. Diba? Nasa London. Galing London to and then Bulacan. Ang layo ng pinanggalingan, nanay ha. You see that? Mga anak and apo. Ayan. So lahat ng mga anak nasa ibang bansa na? Yung mga ibang anak, meron dito. Nasaan sila? 3. Nasaan sila ngayon? Yung isa, yung bahay nila. Ma'am, tara dito, lapit ka kay nanay. Siya pala yung panganay. Diba? Parang magkapatid lang, ha? Okay. Parang magkakapatid lang, ha? Happy birthday to you. Happy birthday to you. Happy birthday, happy birthday. Happy birthday to you. Bakit umiiyak si nanay? Blow the candles po. Nay. Yay! Happy 74th birthday! Diba? Nanay, bakit ka umiyak kanina? Di ba, ma'am? Pagkatapos itong pandemic, for sure, uuwi sila. Nanay. Ngayon, it's your special, very special day. Dapat wag kang may-stress, nanay, ha? Mami, marami silang... Ang daming letter sa iyo. Okay? Wala sila, may message sila sa'yo. Ang basahin ko na Ayan. To my ever-loving mother, happy 74th birthday, mother. My wish to you are more birthdays to come and good health always. Sana marami pang birthday ang darating sa'yo, mother. Kaya huwag
huwag mong pabayaan ang sarili mo at para sa pag-uwi namin, makakasama ka pa namin ng maraming panahon at malalasak mo pa ang aming pinaghirapan. Kaya alagaan mo ang sarili mo. We love you, enjoy your stay safe. Love, Lilita. Oh, see? Lilita. Oh, dami nagmamahal sa'yo, mami, ha? Inang, ito naman mga apo mo siguro ito, ma'am. Happy birthday, Inang. Sana bigyan ka panigad ng maraming kaarawan tapos malakas na pangangatawag para makasama ka pa namin ng matagal. Alagaan mo ang sarili mo para pag uwi namin ni nanay ay magbabanding po tayo ng matagal. Inang, salamat sa lahat-lahat, lalo na sa pag-aaruga sa amin, sa aming tatlong magkakapatid. Dahil sa inyo po lumaki kami ng maraming natutunan sa buhay. Kaya ngayon kami naman ang babawi sa iyo. Kahit hindi nakauwi ang mga ibang apo mo dyan, sana mapasaya ka namin ni tatay, ay ni nanay at ni Tibiola. Mahal na mahal ka namin, Inang. Hindi man namin nasasabi sa iyo pero pinaparamdam namin na kahit malayo kami, mahal na mahal ka namin. Again, maligayang kaarawan, Inang. Enjoy your day, pero dahan-dahan lang sa pagkain ng lechon. Not good for your health. Kaya miss you and God bless. Lots of love from London, Delia, Mariby, and also from Bulacan, Viola, Sherilyn, and Aris. Ayan. Ang dami, mami. Meron pa, mami, ha? Inang, happy birthday, Inang. Mag-iingat ka palagi dyan. Andito lang kami mga apo nyo. Lagi niyo pong tatandaan na mahal ka namin kahit na malayo kami sa inyo. Sana bigyan ka panigad na mahaba pang buhay. Marami pang birthday sa uulitin, Inang. Happy birthday, nagmamahal. Rani, Mary Jane, Jeng, Randy, Princess, Rian, Jeng, at Ira. Oh, see? Ang dami, mami. Ang dami nagmamahal, nanay, ha? Hindi man sila nakauwi, they made sure na makakarating yung pagmamahal nila sa iyo. Okay? Nandito pa rin yung presence nila, yung pagmamahal. They showing you. Ang dami-dami, ma'am, oh. Regalo sa iyo, ha? Diba? So, huwag kang malulungkot, nanay, ha? Yeah. I believe that is a tears of joy. Tama, nay? Tears of joy, yan, ha? Okay. Siyempre, andito si pang-ilang anak si ma'am. Pangalan, Then, your name, please? Linda Dumlaw. Okay, si Ma'am Linda. What do you wanna tell anong tawag mo kay nanay? Nana, Inang. Inang. Okay. Ang wag mo nila. Message to your Inang. Lapit po kayo na ma'am. Kung masipag kumapay ko vlog mo lang. Ano makasangkot lang. Hindi ko kabsat ko lang. Hindi mo doon. Ako yung sangsangit kayo. Love you so much. I love you so much. Bait na panganay pala si ma'am. Ikaw ang panganay. Kasama niyo po sila sa bahay. May kasama kasi ayaw niya. Bless na bless kayo sa mga anak niya na ha. You are so blessed with your children. Di ba? Si ma'am. Ang pangalan? Norma. Si Ma'am Norma. Kaya naka-live ba yan? See? Yung pamangkin ko nasa London. Yung nasa London. Okay. Awang pay garo. Wish or message to Happy Ina. birthday. Taram nung sa bagay. Alaga si Dati Karne. Huwag daw matakaw sa kanila. Baka yun yung nagpapahaba ng buhay. Takaw sa karne. Ha? Magbaba ng buhay yung karne. See? Kaya pala hindi mo kang matanda si nanay, Ana. Sino pa ang wala na, Siyempre. dadalawa na kami kasi nasa sila Hindi. Ayan. Nanay, Maynila. Nay, hindi pa nagtatapos dyan ng surprise sa'yo. Dito sa Ang gagawin natin, ma'am, pwedeng pa ko... Ma'am, ma'am, pahawak muna yung mga bouquet ni ma'am. Ma'am, Buri ka madamdama. kayo na lang maghawak. Ma'am, tabi po kayo kay Inang. Here's what you're gonna do. Ito, nanay, may picture ka, di ba? Kita mo yan. Ikaw ba yan, nanay? Kala ko artista kanina eh. Yan, tawa na si nanay. Okay. Ang gagawin natin, nanay, iaangat mo yung picture mo, ha? Okay. Pag bilang ko ng 3, iangat mo yung picture, nanay, ha? Kahit 2 kamay kung kaya ka.
Okay ba yan? Hawakan mo nga muna yung picture muna, Nay. Inang, hawakan mo ito, Nay. Sige. Iangat mo, Nay. 1, 2, 3, go! Wow! See? Ang bilis, dahan-dahan, Nay. Dahan-dahan. Baka Hindi. Diba? Wow. Sige lang po. Sige lang, Nay. Oh my God. Ang dami niyan, Nay, ha? Sige. Kaya pa, Nanay? Okay na. Okay. Ang dami niyan, ha? Yan, Nay. Titignan natin. Oo. Apo. Kita niyo na. Ang dami nagmamahal sa inyo. Ayan. See? Ang bilis nyo, ha? Ang bilis nyo natapos na, Nay, ha? Okay. May gusto pang magbigay ng message. Kausapin Kausapin nyo daw through phone. Ay, ang ganda nga. Juan, naka-video. Tingnan ni Maribek. Ay, tumawag na. Si Maribek. Message, sagot kayo. Hindi nyo ate message na. Ni Maribek. Mag-message ka na. May pumasok? Message. Juan, mangmagsa ka. Juan, mangmag ka. Ay, ko Juan. Nasa Ilocos. Nasa Ilocos. Gandang birthday ko Ang ganda. Ang galing dun. Maganda rin. Juan. Salamat. Naragsaka. Nagaduti, handa. Tumawad at kasi may lechon. Mapapalaban si Lechon, si Nanay. Video pero ni Maribek. Juan. Nagadunga kwartang intindan. Atin, mother. Bilangin. Nagado. Ayan, ilan to? 300,000 yan, Nanay. Kaya pa lang, Nay? Kaya pa? Sige, bilangin. Natin. 1, 2, 3, 4. 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7. Dami yan. Ayan. Ilan yan? Ha? 50,000. Okay, Nanay, ha? Ang dami mong pera, ha? Saan mo gagamitin yung binigay na pera sa iyo? Siya manang mo. Ma'am, saan mo gagamitin ngayon yan? Ay, sa gamot ko. Ay, gamot. Para matagal ako na mabuhay. Mahintay ko pala yung mga anak ko sa London. Siyempre, dapat. So, dapat healthy ka palagi. Nanay, ha? Dapat palaging lechon ang kakainin. Ay, ikaw ba tayo? Si Nanay. Favorite mo ba yung lechon, Nanay? Bart! Nay. Ay, katang-tangpo pa yung dagi. Mat kayo, Nanay, sige po. May sabihin kayo sa lahat. Salamat. Yung nasa London na anak ko sa kapo ko. Salamat, maraming salamat. Jack ang bunga sinupres. Hindi nyo. Hindi ko alam na ganito. May lechon pa na. Hindi ko alam. Sa mga ibang anak niyo po, lahat yan, nagtulong-tulong sila para maging... Ay, yung anak ko na sa sa Bigan. Apo. Mamamatay lang yung asawa. Okay. Sige, ma'am. Mga Guwilda? May gusto ka pang sabihin sa lahat? Apo, anak. Yung mga apo ko, Namimiss mo na sila. namimiss ko na sila. Uwi sila pag wala nang nakadami. Pag wala na itong pandemic, Nanay, na. Tumutawag ka ni Biola. Okay. Datang, kutong-tungtung da. Sige, mama. Enjoy your birthday. Happy birthday ulit. And God bless you more. Sa inyo po lahat yan. Iyan, tignan natin ulit. May lechon. Marami Wow. po dyan. Sandali. See?